Lisod kaayo kung may bation akong imong bana. Lisod kaayo murag di ko kabalo sa. Hi guys! So ngayon guys, kailangan kong lagyan ng airdrop yung ulo-ulo. Taingan ni Mister. Hold on ha. I want to send the line. How many drops needed? I do not know. Okay. Yeah. Hold it properly. Ganito guys, kapag may asawa, you need to take care of a baby. Now, in the room, 15 minutes. I know, but in the room where the earwax thing is, Yeah. there's a smaller box that says earwax. You have to do it really draining good. Oh, tignan niyo yan. Tignan niyo yan, naglakad. You really have to put your head down because that's not draining good. I thought you want put water first. Well, you're gonna do the water to wash it. Is it draining? Yeah, some of the liquid's draining. Okay. Kawawa ito. Ilang days na ito ba? Akala namin after nung nilagyan namin ng tubig na mainit-init. Wala, pero parang nasasaktan pa talaga siya. You can't see the hole because you're pushing it so hard. Okay. Maybe like that. Why there's no water coming out? Wala. Everything went inside your brain. Could be not good. Okay, out. Iniwan ko na naman kahapon, iniwan ko kasama si Brenda. Ngayon, meron na naman din akong kukunin. Ayun, so, ano lang ako, lalabas ako kung sandali and then, pagkatapos ng lakad ko, babalik ako kasi yung asyawa ko, kailangan kong asikasyuhin. Sinabihan ko siya na yung taingan niya ba, gusto kong ipapunta siya sa doktor, pero dahil sa guys, hindi talaga yan sila mapugos. Ayaw nilang pugos-pugusin. Ayaw nilang maging magpugos. Basta ayaw nila maging yung parang kung ano lang gusto nila. Kasi, rights daw na nila. ay. Tara guys, maulan ngayon guys. O yan, parang ang pangit ng panahon ngayon. Maulan, cloudy. Yun, pero hindi naman masyadong maginaw. Kaya ito lang yung suot ko pabalik-balik, no? So, kailangan ko ng labhan. Pero, yun, pabalik-balik lang yung suot natin. Kapag mga may coat, mga sweater ba, mga jacket, ganun, ibalik-balik ko yan kasi wala na. Ano ba yung, kung saan man po itong artihan nga, naraman tayo naglibot-libot sa kalibunan. Kalibunan. Sige na guys, kita-kits tayo mamaya pagbalik ko. So, yun. Kasi lakwat siya muna ako sandali. Lakwat siyerang pala ka. Pero, yun guys, pauwi na po ako and then nagkita na kami ng nakilala kong Pinay. Ang pangalan niya is si Fatima. So, nagpunta kami sa Macy's. Wala kaming nabili kasi nag-window shopping and then nagpunta sa Filipino store para kakain and then pagkatapos nun, hinatid ko na siya sa kanila and then umuwi na din ako guys kasi kailangan kong tignan yung asawa ko kung kumusta na yung taingan niya. Iniwan ko kasi ang dami pa niyang gustong gawin sa taingan niya kaso kanina pinaalis niya ako kasi sabi pa niya yun, kailangan ko daw i-meet yung nakilala kong Pinay na naging kaibigan natin dito, di ba? So, ang ganda din ng langit, hindi na umulan. Salamat po sa inyong panunood, guys. Yun, thank you. Kita-kits. Hello, guys. Kanina pa ako nakauwi, kumain na kami. And then, I think I asked my husband how's his ear. It's kind of okay, but still he's have a headache. I think all the medicine went to his head. It's the only thing that went my head. Yeah. So, I guess it's okay. So, we're going to sleep soon. Not really. Still early. Hello guys. Umalis na naman ako. Same lang yung mga sinusuot ko. Kasi wala naman akong tatakbo lang ako papuntang CVS. Kasi kagabi, inano ko yung taingan ni Tami. Nagpadagdag siya ng mga panglagay ba? Nilalagay sa tainga. So ngayon, ang nangyari,
mas lalong lumala daw. Lumala, sumakit. Sabi ko sa kanya, kailangan mo talagang magpunta sa ENT na doktor. Sus, ginoo ko. Ang tigas ng ulo. So ako pa naghanap kasi gusto ko, tawagan ko talaga. Kasi ang tigas ng ulo, gusto mong hindi ka makarinig. So andin ngayon is Sunday. Walang open. Hindi open ba? So and then pagka Monday, holiday, wala din. So tatakbo lang ako sa CVS. Meron lang akong bilhin na swimmer's ear daw. Then maghanap din ako doon kung anong pwede kasi parang sa dami niyang nilalagay sa tainga niya, parang na na. At iba pa naman yung tainga kapag kasakit talaga. Si Tami, sabi ko sa kanya talaga. And then parang hindi naman siya nakipag-argue sa akin tungkol sa doktor-doktor na yan. Hindi siya nakipag-argue kasi usually makipag-argue yan siya. And hopefully buti na lang hindi siya nag-ano ba, sabi ko kailangan mo na talaga ng doktor, wag kang makipag-argue dyan, at saka kailangan ako nang tawag at ako na lang tatawag. So naghanap ako kaninang umaga, so mga close pala sila. Oy, tingnan niyo yung mata ko, oh, sobrang pagod pa kasi late akong nakatulog kagabi, and then maaga akong nagising. Late akong nakatulog, and then nagising ako mga 2 o'clock, and then 4 ako nakabalik. Nanonood ako ng yung revival sa Kentucky. It's very moving. Sobrang sarap sa pakiramdam. Nakikinig nakikinig sa mga testimony. Yung ganun, sobrang sarap sa feeling. Kahit wala ako doon, parang ang sarap. Iyak ako ng iyak. Kaya yung mata ko para akong maga na maga din yung mata ko, and masakit. Kasi kaninang umaga pa kagabi, ulit ako natulog, and then nagising pang maaga, and then yun. Naawa ko kay Tami. Oy, alam nyo naman yung pagtainga na yung magka-problema. The same thing lang yun pag mata, yun na masakit yung mata, hindi ka makakita, ganun. Same thing lang yung, lalo na sa tainga, ang nasa ilalim ba, ang hirap. Ang hirap, hindi mo makita kung anong nangyayari sa loob. Si Tami, sabi ko sa kanya, lagay ka lang ng lagay, and then sabi pa niya wax. Sabi ko hindi yan wax, something going on nasa mo, tainga mo, kasi ganyan na ba, ilang days na ito, mag 1 week na, over a week. Yun guys, andito na po tayo sa CVS. Naghanap lang ako kung ano talaga, pero ang dami po palang mga taong bumibili nito, no? Kasi pagdating ko doon sa aisle na dyan, marami siyang para sa mata, pero konti lang yung para sa tainga. So ito lang yung napili ko, yung brand na hinahanap ko, wala sila. Ang daming bumibili, but anyway, so alis na tayo dito. Lisod kaayo kung may bation akong imong bana. Lisod kaayo, murag di ko kabalo sa akong gibuhat, naglingkod ko, pero nakaupo ako doon, pero ang hirap kasi yun, palagi ko na lang siyang naiisip kapag gumagalaw siya. Yung parang alerto ako. Hindi naman malala yung naramdaman niya, pero yung tainga niya guys, yung sakit na minumulo, nagmulo siya sa iyang sakit, bas iyang dunggan. Monay akong gika problemahan karon kay wala pa, nasabi ko na kanina, di ba, gibutang na nako siyang dunggan, nilagay ko na sa tainga niya yung binili ko kanina sa CVS, and so yun, tapusin lang namin ito. Ang dami naming leftover. So, ang daming galit, no? Ang dami daw namin pagkain. Nasayang lang daw yung mga pagkain namin. Ang dami. Guys, kinakain po namin yung mga leftover po namin, no? Kinakain namin. So, every time, breakfast, lunch, dinner. And then, kung meron pa, pag konti na yung leftover, mag-start kaming magluto. The next day, nag-ahit na yung asawa ko kasi napapagod na siya sa palagi ko siyang sinasabihan na mag-ahit ka dong kasi grabe na yun, ang kapal-kapal na ng buhok mo sa mukha mo. Pero yung buhok niya ay kailangan siyang magpunta sa pagupitan, yun. Sinabihan ko siya for how many months na how many days na actually, na sinabihan ko siya na kailangan niyang maglinis sa mukha, and then yung buhok niya kailangan siyang magpa-haircut kapag may time, di ba?
Diaper time, come on. Tune, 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 tune. Come on, Roblox. Come right here. Good girl. Good girl, mama na. Good girl. Good. Diaper time. Nahihiya? Oh, you're embarrassed. You don't like me showing it to our viewers? Ayaw ni Roxy talaga, guys, kapag mag-vlog ako, charot. You don't want it. You don't want the viewers to know that you wear diaper. You are embarrassed. Embarrassment? Hello. Friends, my mama always put a diaper on me. A diaper on me. A diaper, like diaper. Diaper and diaper. Ang diaper. Hi, monkey. Hi, Show today. Show. You show today. Show today. Are you happy? Are you happy? Now you need a haircut. You need a haircut now. Your face is cleaner. Oh, nice. I like that. Like Come on. what? I like your face is cleaner. You trim it around it, but your hair is standing. It's like It'll be better after I wash it. ang umagang kay ganda. Dito lang tayo, guys. I need to start trimming over here, Han. Start cleaning. I guess it's time to cut those twigs down before they grow things. Well, there's still twigs like that. We can just hack through them. I guess that's what I'm gonna do. Dito, trimming all this. Everything is need to be trimmed. Ang daming gawain. Basta spring, daming gawain. Kailangan kong babaan ito o kailangan kong ikat yan kasi sobrang taas. Laki na siya, lumaki. Nilagyan ko siya ng mga bricks, guys, mga woods. Kasi papasok yung kigwaho na groundhog dito. Kaluka yung groundhog talaga. Yan. And then also, kailangan kong protektahan itong floor this year, every 2 years, guys, para hindi siya malugmok. Yan, malugmok. Every 2 years. Let me see. Also, I need to natumba na yung fence. Yung puti. Dinner for today is steak. O, diba? Steak and burger. Yung niluto ko na burger. Look. I found the old steak club. That's what I'm using. Steak. I-defrost lang natin yan siya. Well, mamaya na. Kasi sobrang aga pa. So, ilagay ko lang. Advance ako ba? Dito lang muna tayo, guys. Salamat po sa inyong panonood. Kita-kits tayo next time.